Good morning! Ngayon, last day na namin. Uwi na kami mamaya. 12:30 ang flight namin balik ng Manila. Ngayon, magbababa kami kasi magbe-breakfast na. Kuha na kasi 7 o'clock na. Diyan kami magbe-breakfast. Ang ganda nitong tinuluyan namin. Mababait pa ang mga staff. Ayan. Papunta na naman kami doon sa kinain na namin kagabi. Kasi ang dami nilang selection sa food, sa menu nila. Tsaka masarap. Ay, ayan, maglalakad na naman kami papunta doon. Yan, naghiram kami ng payong sa hotel. Dito na naman kami kakain. Andito na kami sa airport. Siguro 2 minutes lang away from Kuyan sa tinuluyan namin. Abot sila naman sa beach. Tapos sa airport. Oo, sa airport na. Easy at the ticket. Delayed kasi ang flight namin kaya meron daw complimentary pagkain. May pamigay silang pagkain kasi na-delayed yung flight namin. Kaya may tubig, may ganito, tapos may beef steak. Yan, nakasakay na kami. So yan na, 4:20 na. Our heartfelt thanks sa mabuhay miners for your continued patronage to our platform. Ayan, naghintay kami nitong bus ng Genesis papuntang Trinoma. Nag-order na lang kami nito ng pang-dinner dito sa loob ng bus. Tapos sila ayun, sina Ruth